Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Narito po ang aking lecture tungkol sa employment status. Yung employment status, isa po ito sa dapat nating malaman kung merong bantang tanggalin po tayo sa trabaho. Bakit po? Tatalakayin ko po mamaya. Yung pong employment status, hindi po ito yung unang bagay na dapat nating ikonsidera uh, kung may bantang tanggalin po tayo sa trabaho may dalawang unang tanong na dapat sagutin uh, sa lecture po na ito ipapalagay natin na una meron pong employer-employee relationship hindi po natin tatalakayin ngayon yung tanong na independent contractor ba ako o empleyado. O yung uh, kaakibat na tanong, meron bang employer-employee relationship? Diyan papasok yung control test, yung power of control na pinakamahalaga uh, sa pagsagot sa tanong na ito. Para po sa mas malalim na diskusyon tungkol dyan, pwede niyo pong panoorin ang video ni Attorney Uh, Professor Arnie De Vera tungkol po dun sa mga delivery rider ng Lazada. O kaya po, nandyan yung case citation sa baba. Pwede niyo pong basahin yung naging pa siya ng Korte Suprema. Hindi rin po natin pag-uusapan ngayon yung sitwasyong trilateral. Yung kanina, dalawa po bilateral. Ngayon, Trilateral. Bakit po trilateral? Kasi merong contractor, limbawa ahensya, agency, may middleman. Hindi po natin sasagutin ngayon yung tanong na sino ba yung employer ko? Yung principal ba o contractor? Sa halip, uh, ire-reserva po natin yan sa ibang talakayan. Kung gusto niyo mapanood yung video tungkol dyan, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-komento sa YT o Odyssey page ng video na ito. Ipapalagay natin na tukoy natin kung sino ang employer. Kaya ngayon, ang tatalakayin po natin, ano ba ang aking employment status? Paano ko ito malalaman? Base sa aking employment status, ano ang mga pwedeng basehan para tanggalin ako sa trabaho? Hanggang dyan lang po. Yung uh, tamang proseso, yung kung ano ba ang dapat kong gawin bilang manggagawa, hindi po natin masasagot yan ngayon. Bakit po mahalaga yung employment status? Kasi po employment status ang magtutukoy kung ano ang mga maaaring basehan para po kayo tanggalin ng employer. Paano ko po malalaman ang employment status? Employment contract, kontrata, o kahit anuman kasulatan na may kinalaman po sa trabaho. Terms of reference, offer sheet, hindi lang po written, pwede po oral. Nakalagay po sa labor code. Pero po, hindi binding ang nakalagay po sa kontrata. Bakit po hindi binding? Ilarawan ko po yan sa pamamagitan ng mga kaso. Unang-una po, basahin ko yung kontrata. Temporary slash casual contract of employment. Tapos po nakalagay sa baba, this temporary slash casual employment contract unless sooner terminated for any of the causes above cited. Ito po, i-emphasize ko, idiin ko. Shall then automatically cease on its expiry date. Tapos po yung one, item one. This employment contract shall be on a day to -day basis and shall not extend beyond the period stated above. Hihimayin po natin itong employment status na nakalista mamaya. Ngayon po, gusto ko pong mag-educated guest po tayo. Ano ang employment status ng mga manggagawa na sakop nung pong kontrata? Five seconds po, pakisagot sa comment section yung pong sagot nyo at yung pong timestamp. Anong, o, anong uh, punto na ito ng video? Uh, yung oras ng uh, puntong ito ng video. Sige po, paki po 5 seconds. Salamat po. Dagdagan ko ngayon yung kwento. Mga emergency worker sa poultry plant, manok. Ah, uh, yung kontrata nila para po sa trabahong limang buwan lang nang matapos po ang limang buwan tinanggal po sila sa trabaho. Pwede niyo pong sag uh, baguhin yung naging sag sagot niyo. Ah uh, Sige po, ilagay niyo po ulit yung timestamp at yun pong ah uh, sagot niyo. Ah uh, kung babaguhin niyo man, pakilagay po na uh, change answer po kayo. Okay po, maraming salamat. Ang sagot po dito ay fixed term employee. Hindi po casual. Yung nakalagay po sa kontrata casual. Hindi po ang naging ruling ng Korte Suprema, fixed term. Pero babalikan po natin ito mamaya. Kasi para po sa fixed term employment, hindi lang po dapat uh, limitadong panahon may dagdag requirement pa po. Ibang kaso naman, uh, casket maker, pagawaan po ng kabaong. Second paragraph, pangalawang talata, you will be working a five-month contract basis. Sige po, ano po ang employment status? Five seconds po ulit, pakilagay po ang timestamp at ang sagot. Salamat po. Dagdagan ko po ngayon yung kwento. Carpintero, masilador, pintor. 1998 pa lang. Nagtatrabaho na po sila doon. Matapos ang siyam na taon, sakalang po sila pinapapirma ng kontrata. Base po sa dagdag fax, dagdag na kwento, ano po ang employment status? Pahilagay po ang sagot nyo. Ang timestamp at kung nag-change answer, pakilagay po na change answer. Maraming salamat po muli. Ang sagot po dito ay regular employees. Bakit po? Sinipi ng Korte Suprema dito ang isang naunang kaso. Ano po yung nangyari sa kasong yon? Ah, uh, ito account executive para sa dyaryo. pang Panglimang kontrata na niya ito. Sabi sa kontrata, pwedeng tapusin ng anumang partido yung kontrata. Matapos yung dalawang bond, sa ilalim ng panglimang kontrata tinanggal na po siya. Ang naging pasya po ng Korte Suprema, hindi maaaring magkubli ang employer sa kontrata niya at ng kanyang mga manggagawa. Sa pagtukoy kung ano ba ang relasyon nilang dalawa, employment status, hindi eksklusibong nakadepende ang batas sa kontrata, nakasulat man o pasalita. Basihan din po ang katangian ng trabaho. Uulit-ulitin po natin yan ngayon. It is the law and not what the parties say that determines their relationship that determines employment status. Bakit po ganyan ang doktrina? Kasi po security of tenure ng manggagawa ang pinapangalagaan ng batas. O may salin sa wika natin, katatagan sa trabaho. Bakit po pinapangalagaan niya ng batas? Dahil po sa sheer inequality lubos na hindi pagkakapantay-pantay, kung saan karaniwang laban sa manggagawa ang timbangan. Kaya nga, may kasabihan, no? galing kay Pangulong Ramon Magsaysay, those who have less in life should have more in law. Kaya pinapangalagaan po ng ating saligang batas, ng pinakamataas na batas sa ating bansa, ang katatagan sa trabaho. Tandaan po natin yan. Yan po ang layunin ng mga patakarang pag-uusapan natin po ngayon. Employment status, ito po ang nakalagay sa labor code. Pinakita ko na po kanina yung listahan. Kung mapapansin nyo po, kulang yung nasa labor code. Yung po kasing huli, wala po yan sa labor code. Saan po yan galing? Mamaya po. Abangan. Simulan po natin sa regular employment. Sa pamamagitan ng pag-apply ng natutunan natin kanina. Hindi po ulit binding ang kontrata. Ang titignan natin ay yung katangian po ng trabaho. Waiter or cook helper sa hotel, siyam na taon, tapos po, pinapirma siya ng kontrata na nakalagay po doon March 1, March 2, and March 3. Nakalagay po sa kontrata, which terminates or co-terminus with the completion of the function, work, or services. Magtatapos kasabay ng pagtatapos, pagkumpleto ng trabaho. Walang nakalagay na pecha o date ng pagtatapos. Okay, ano po ang kanyang employment status? Limang segundo po ulit. Pakilagay po ang timestamp at ang inyong sagot. Salamat po. Ang sagot po ay regular employee. Dito po tinalakay ng Korte Suprema ang dalawang kategorya. Unang-una, -una, Necessary or desirable? Pangalawa po, at least one year of service. Himayin po natin yan. Nasa labor code po, yan po yung unang kategorya. Yan po yung pangalawang kategorya. Unang kategorya. Kinuha ang manggagawa para sa mga aktibidad na karaniwang kinakailangan o kanais-nais. Necessary or desirable? sa karaniwang negosyo o kalakalan ng employer, usual trade or business. Pangalawang kategorya, tinuturing na regular employee ang sino mang manggagawa na nakapaglingkod ng hindi bababa sa isang taon, tuloy-tuloy man o putol-putol. Kung yung suma total one year, tinuturing siya na regular employee. Note, Kaugnay ng gawain kung para saan siya kinuha at dapat magpatuloy ang kanyang trabaho habang may ganoong gawain. Yung pangalawang kategorya po, may taning. Dito po sa una, walang taning, walang time limit. Ano po ang concern sa pangalawang kategorya? Paano po kung kinuha yung manggagawa tuloy-tuloy ah, pero magkaibang gawain. Halimbawa, ang una niyang trabaho, encoder. Pero tinanggal na yung posisyon na encoder, nilipat siya sa maintenance. Tapos naging obsolete, uh, hindi na kailangan yung trabaho. Halimbawa, dinispatcha na yung makina, pinalitan na. Ginawa naman po siyang guard. Ano po yung epekto nun? Nawawala na ba yung regular status niya pag nagtatapos na yung gawain? Ibig sabihin ba, tumatakbo na naman yung kailangan mag one year, one year, one year muna siya dun sa bagong gawain bago siya muli i-consider ang regular employee? Yun po yung mga tanong dito sa pangalawang kategorya. Mga concern. Question mark po. Okay. Regala, babalikan po natin ito mamaya-maya lang sa regular employment at muli sa fixed term. Mason, para sa maintenance projects or engineering department ng employer. Ang employer po gumagawa ng arena, yeast feed, tapos hindi tuloy-tuloy ang panahon ng trabaho, putol-putol po o oh may gaps, may bungi. Pero pag sinuma total, labing limang buwan, higit isang taon. Tapos po, yung mga gawain para don sa buong panahong nagtrabaho siya, pare-pareho lang po. Pagpintura, paglinis at pagpatakbo ng kagamitan, pagtulong sa iba pang mga regular employee sa maintenance work. Ang sagot po ng Korte Suprema, regular employee, sa ilalim po ng unang kategorya, necessary or desirable. Bakit po? Pinapakita po ng paulit-ulit na pagkuha sa mason para sa pare-parehong gawain sa loob ng higit isang taon na necessary or desirable, kinakailangan, necessary, nang negosyo o kalakalan ng employer, usual trade or business of the employer, ang kanyang trabaho. Hindi po excuse na walang kinalaman ang pagiging mason sa produksyon ng arena. So first category pa lang, unang kategorya pasok na po siya. Pero ituring man siyang temporary employee naging regular employee siya nang magtrabaho ng isang taon o higit pa. Ito na yung pangalawang kategorya. Pero pumuli, unang kategorya pa lang, pasok na po siya. Ito pong diskusyon ng pangalawang kategorya, parang aside na lang to Dagdag. Kaya po sa kasong ito ng Mason Romares, kapag pasado na sa unang kategorya, hindi na, uh, hindi na dapat tignan kung gaano na kayo katagal magtrabaho. Titignan lang po 'yon kapag hindi po kayo pasok sa unang kategorya, sinusuri po kung papasok kayo doon sa pangalawang kategorya, at least one year of service. Yung repeated rehiring, ebidensya po yan ng unang kategorya na kinakailangan o kanais-nais karaniwang negosyo o kalakalan ng employer yun pong trabaho ninyo. Mga sumunod po na kaso. Mga manggagawa po sa hasyenda, lagi at paulit-ulit po silang kinukuha para sa parehong panahon o season ng trabaho. Paulit-ulit, every year, taon-taon, parehong panahon o season. Yun nga lang, pag off-season, hindi po sila pinapagtrabaho. Kaya po on and off. Ayon po sa employer, seasonal employees ang mga manggagawa po sa kasong ito. Ayon po sa Korte Suprema, kahit po na hindi tuloy-tuloy yung trabaho, on and off, maaari pa rin silang ituring na regular employees. Bakit po? Tinuturing lang na nakalive yung mga manggagawa pag off season. Ang tawag po sa mga manggagawang ito, regular seasonal employee. Spoilers po para mamaya. Iba po yung resulta kung pinagtrabaho po ang mga manggagawa sa loob ng tiyak na panahon. Pero pagkatapos noon, pwede silang magtrabaho para sa iba pang farm owner. Ah hindi po sila kinukuha nang paulit-ulit kada taon para sa parehong panahon o season. So para maging regular seasonal employee, same season every year. Multiple years. Continuous. Parehong season taon-taon, bawat taon every year kinukuha po kayo. Tuloy-tuloy dapat kayong kinukuha. Iba rin po yung resulta kung hindi naman kayo lagi at paulit-ulit na kinukuha sa taon-taon. Uh, so ilarawan ko po para mas malinaw. Rice planting, kinuha po kayo year 1. Hindi po kayo kinuha year 2, year 3. Kinuha po kayo year 4. Hindi po kayo kinuha year 5. Kinuha po kayo year 6 at 7. Kailan po nagiging regular seasonal employee yung po manggagawa sa example na ito? Sige po, pakitype po sa comment section pati po yung timestamp. Anong year? Salamat po. Ang tamang sagot po ay year 6. Ay, mali-mali. Sorry. Year 7. Hindi year 6. Year 7. Bakit po? Year 6, kinuha siya. Year 7, kinuha ulit siya. Nagtuloy-tuloy. Doon, regular seasonal employee na siya. Year 1, year 4, seasonal lang. Isang season lang, hindi naman siya po kinuha nung sumunod na taon. Ano po ang sukatan? Reasonable connection. So makatwirang connection. Titignan yung katangian ng serbisyo at kaugnayan nito sa karaniwang pangkalahatang pamamaraan. The general scheme under which the business was conducted. Hindi po kasama dyan yung tiyak o ispesipikong gawain na hiwalay sa mga gawaing normal na kinakailangan para isa gawa ang negosyo o kalakalan halimbawa po nag-upgrade si pabrika ng mga equipment Yan po yung kaso ng ALU tucp versus NLRC 1994 mamaya po babanggitin po ulit yan O kaya po bangko Pinag-usapan ko na po sa video ko tungkol sa BPI no Bank of the Philippine Islands. Pwede niyo pong panoorin 'yon pagkatapos ng lecture na ito. Ano po ba ang negosyo ng bangko? Mangutang at magpautang. Kanino po mangungutang 'yung bangko? Sa atin. 'Yung mga deposito natin, pinapautang natin 'yon sa bangko. 'Yung bangko naman, para kumita, ipapautang niya 'yon ng may interes sa iba car loan, home loan, business loan. Kung yung banko, dinemolish niya yung kanyang principal office, yung kanyang headquarters, tas nagpatayo po siya ng bagong headquarters, hindi po yan kasama sa normal niyang gawain. Hindi po hindi po yan umutang at pagpapautang. Yan po yung halimbawa ng tiyak o espesipikong gawain. Yung pagpapatayo, pagpapagiba at pagpapatayo ng bagong head headquarters. Pero kahit na para lang po sa isang season o proyekto yung trabaho, kung isang taon o higit pang ginagawa niya ang trabahong yon, okay, yung kaso ng mason, pinapakita ng repeated rehiring na kinakailangan nga o kanais-nais yung gawain yon sa negosyo o kalakala ng employer. Eto. So, ang sabi ko kanina, kung necessary or desirable yung kaso ng mason, pasok na kayo sa unang kategorya. Yun yung kanina. Pero ano po yung pasya dito ngayon? Kaya tinuturing na regular ang employment status ng manggagawa para sa gawain yon habang may ganoong gawain hindi na yan unang kategorya. Kasi yung unang kategorya, necessary or desirable, sa labor code, walang taning, walang time limit. Yun dito, may time limit. Yan po yung pangalawang kategorya. Habang may ganoong gawain, dapat ituring na regular. Okay. Root helpers, sila po yung mga nagdadala ng soft drink sa suking tindahan. 1984 hanggang 2004, 20 years. Ang depensa po ng employer, ang negosyo namin, ang kalakala namin, paggawa ng soft drink, manufacturing. Hindi po kasama yung pag ng mga produkto namin. Post-production activity lang po yan, di umano. Pero bukod sa mga hindi regular na root helpers, yung mga manggagawa sa kasong ito, meron ding regular root helpers ang employer. Muli, yan po yung sukatan, yung test. Yan po yung galing dun sa hasyenda na kaso. Ayan po, at least one year of service. Kaya sabi ko po sa pangalawang kategorya yan. Ayon po sa Korte Suprema, kung talagang ang negosyo nyo ay manufacturing lang, paggawa lang na soft drink, dapat wala na kayong regular na root helpers. At pinakita nung repeated rehiring, nung paulit-ulit na pagkuha ng mga root helper. Pinapakita niyan na necessary or desirable. Kinakailangan o kanais-nais yung kanilang serbisyo sa negosyo o kalakalan. Regular na negosyo o kalakalan usual train or business ng employer, Coca-Cola. Pero yung repeated rehiring, ituturing silang regular employee, ayan, para sa gawain yon as root helper, habang may ganong gawain, habang may ganong trabaho. Paano kung wala ng root helpers? Paano kung nilipat sila Iba na yung gawain nila, hindi na pagde-deliver ng soft drink. Nawawala ba yung regular status? Yan po yung concern sa pangalawang kategorya, question mark. Shall continue while such activity exists. Okay. So yun po yung ruling, no? At yung pong Quintanar, yung Coca-Cola case, N bank po yan, buong Korte Suprema. Kaya e ang sabi po sa ating saligang batas, dapat end bank ang masunod. Kung magkataliwas ang pasya ng division at end bank, dapat end bank ang masusunod. Dahil po end bank lang ang maaaring magbago ng desisyon ng division o ng end bank and bank buong Korte Suprema. Kaya po, lumalabas, wala na yung mason, yung kaso ng mason na repeated rehiring, ay ebidensya yan yung unang kategorya. Yung repeated rehiring, pang pangalawang kategorya lang yan. Regular employee, pero may time limit, may taning. So wala na to siguro. Question mark. Uste mga manggagawa sa uste, laborer, mason, tinsmith, painter, electrician, welder, carpenter. Nine years na paulit-ulit kinuha. May contractual employee appointments. Regular employees po ba sila? Limang segundo po ulit, pakilagay po ang sagot at timestamp. Maraming salamat po. Ang sagot po ay regular. Pero bakit po? Number one or number two? Pakisagot po. Lagay sa comment section. Yung timestamp. At one or two? Sige po. Ang sagot po dyan ay... One muna. Dahil po ba necessary or desirable? Hindi po. Dahil daw po ang kanilang trabaho ay hindi kinakailangan at kanais-nais sa negosyo ng UST bilang educational institution. Paano na yung repeated rehiring? Hindi tinalakay po dito ng Korte Suprema. Sa halip, sinipe ng korte yung desisyon nito sa Kimberly. Kimberly pagawaan ng papel yung mga manggagawa doon. Mechanic, electrician, machinist, at iba pa. Walang kinalaman sa negosyo ng paggawa ng papel. Number two, dahil ba isang taon o higit pa ang sumatotal? Doon, kaya po sila pumasok na regular employee. Pero ayan, may taning, may time limit. Only with respect to the activities for which they were hired and for as long as such activities exist. Nauna po yung Quintanar at yung Hacienda bago yung uh, Uste. 2017 lang yung Uste case. Quintanar, 2016. So ano na nangyari po dito? Na wala nang bearing. Tila walang bearing, walang uh, hindi dapat i-considera yung repeated rehiring question Mike, Kasi hindi naman po sinabi ng Korte Suprema na expressly na wala ng bearing ang uh, repeated rehiring o paulit-ulit na pagkuha. Eh yung Quintanar and Bank eh. Buong Korte po yun eh. So ano na po susundin natin? Yung mas bago o yung naging desisyon ng buong Korte? 2020, yung kaso po ng Manila Hotel, yung waiter sa hotel, regular employee po ba siya? Uh, ah po sa chatbox. Uh, chat box. No? At sa chat box, sa comment section. Timestamp at kung oo o hindi. Ang tanong po, regular employee po ba siya? Muli, nine years na po siya nagtatrabaho sa hotel bilang waiter. Okay. Ang sagot po ay regular employee. Pero muli, bakit po? One or two? Sige po. Pakisagot po sa comment section kasama ang timestamp o yung puntong ito ng video. Uh, maraming salamat po. Regular employee siya dahil una muna Necessary or desirable? Opo. Bahagi po yan ang negosyo ng hotel at uh, hotel and food industry. Kaya necessary or desirable ang waiting staff para sikasuhin ang mga panauhin sa mga kainan o restoran. Tapos, katulad nung kintanar, may regular waiting staff. Sa kintanar, merong regular route helpers ebidensya yan na kinakailangan nga o kanais-nais yung trabaho. At ito, pinapakita ng pagpayag ng hotel na pagtrabahuhin si Regala sa loob ng ilang taon sa ilalim ng iba't ibang service agreement na regular at kinakailangan ang kanyang mga gawain sa negosyo. Pamilyar po ba? Opo, pamilyar dapat yan. Kasi yan yung kaso nung mason kanina, repeated rehiring. Ito po ay ebidensya ng unang kategorya na necessary or desirable ang trabaho. Kaya balik na po ba tayo doon sa kaso nung mason? Yun na po ba ang dapat nating sundin? E paano yung kintanar? Ang sabi po sa kintanar, kung repeated rehiring, dapat po ituring na regular employee sa loob ng pangalawang kategorya hindi sa una. So ano na po susundin natin? Yung Quintanar, buong korte po yun muli. Question mark na naman po. Okay. May repeated rehiring, meron pong continuous rehiring. Tuloy-tuloy na pagkuha. Yung manggagawa po dito production assistant bago naging VTR playback operator. Naging bahagi siya ng internal job market ng employer. Employer dito ay ABS-CBN. Yung manggagawa dati pong bahagi ng Wawawi ni Kuya Will. Uh, alam naman natin yung nangyari kay Kuya Will. No? Uh, sabi niya, nagbanta siya na di ko napapangalanan kung sino. Nagbanta siya sa ere. Pag tinanggal yan, ako magre-resign dito. Nagginawa na ABS, si Willie ang tinanggal. Tinanggal ang Wawawi, pinalitan ng Pilipinas win na win. Yung manggagawa, nilipat po siya dun sa Pilipinas win na win. Si Kuya Will naman, nagimbita ng mga manggagawa para sa isang hapunan. Kasi gustong kunin ni Kuya Will para sa kanyang bagong palabas. Yung palabas na to, yung sa TV5 pa, bago pa siya nag GMA bago pa yung wawawin no nagalit ang IBS. nung nalaman na inimbitahan yung manggagawa dun sa hapunan ni Kuya Will kaya sabi ng manggagawa pinilit siyang magbitiw magresign ang sabi po ng korte suprema dito regular employee Kasi paulit-ulit siyang kinuha at hindi lang paulit-ulit, hindi lang po repeated, continuous, tuloy-tuloy. Yung kanyang serbisyo, kinakailangan at kanais-nais sa negosyo ng ABS. Binanggit dito yung internal job market, binanggit siya na work pool. Work pool sa project employees yan uh, kadalasang ginagamit. Mamaya, dadako tayo doon. So, ano na po susunod din natin? Ano na po ang masusunod? Repeated rehiring o continuous rehiring? Yung repeated, kahit may bungi, may gaps, may tigil, okay lang. Basta paulit-ulit kayong kinukuha. Eh ito, continuous. Wala dapat gaps. Yung na-implication. yun na-pahiwatig. Itong kaso ng uh, Magno, yung BTR uh, VTR, playback operator, sinipin niya Del Rosario. Yung Del Rosario, and bank buong korte din. Kaya, ano na yung, paano na yung repeated rehiring? Dito sa Del Rosario at sa Magno, wala naman sa kwento, no? Doon sa fax na continuous rehiring. Ibig sabihin na pag natapos na isang programa, Kinuha ulit sila para sa bagong programa. Walang gaps. Hindi bungi. Uh, walang ganun sa fax na sinabi. Uh, kaya malay natin, baka repeated rehiring pala yung nangyari doon. No? Na hindi tuloy-tuloy pero paulit-ulit. May gaps. So, question mark pa rin. Kung papalitan na natin ang repeated rehiring ng continuous rehiring. Ano na? Okay. Ito po ang magiging estratehiya natin sa pagtukoy kung regular employee ba o hindi. Unang kategorya muna. Necessary or desirable ba? Kinakailangan o kanais-nais? Ang trabaho ko, reasonable connection test ang gagamitin natin. Uh, kung hindi po pasok sa unang kategorya, pangalawa, isang taon o higit na ba akong nagtatrabaho sa employer? Paano po yung repeated rehiring? Saan papasok yon? Ito personal ko lang po ito. No? Dapat sa una, necessary or desirable. Kasi po doon walang time limit. Sa pangalawa po kasi, pag wala na yung gawain, ano po ibig sabihin nun? Paano kung kinuha kayo ulit? Ibang gawain. Mawawala na ba yung regular status nyo? Kailangan mag-aantay na naman po ng isang taon o higit pa So mas pabor po sa empleyado, sa mga na yung repeated rehiring, ebidensya po yan ng unang kategorya. Pakiyawan ng bayad nakadepende sa dami ng bills na naihatid. Regular employee po ba? Pakisagot po, timestamp at yung sagot, oo hindi. Maraming salamat po. Ang sagot po ay regular employee. Tandaan po natin yan kasi mauulit po ito mamaya. Pakyawan ay paraan ng pagbayad ng sahod. Hindi po nito tinutukoy ang katangian ng relasyon. Dilipat na po tayo sa project pero bago po niyan, magpapahinga po muna tayo. Pwede niyo pong ipos ang video at pwede kayong mag-CR. Maraming salamat po. Maligayang pagbabalik po. Project Employee Meron pong dalawang kahulugan ng project. Proyekto na nasa karaniwang negosyo ng employer. Pero naiiba, hiwalay at matutukoy mula sa iba pang mga undertaking o proyekto. Yan po yung example ng Korte Suprema sa Alu TUCP case. Sabi sa inyo, babalikan po natin yan eh hotel sa makati, condo sa bagyo, airport sa iloilo. Hiwa-hiwalay. Pangalawa pong klase ng proyekto hindi kasama sa regular na negosyo. Nabanggit ko pong muli yung planta up, expansion project o kaya yung pagpapatayo ng headquarters ng bangko. Recently, 2021, naglabas po ng guidelines ang Korte Suprema para sa construction industry. Tatalakayin ko po ito kasi yung mga doktrina po dito, sa mga dating kaso, na-apply din siya sa mga project employee na hindi naman po sa construction industry. Una, default. Regular employment dapat. Bakit po? Kasi katatagan sa trabaho, security of tenure. Sabi sa inyo eh, uulitin po natin yon. Katatagan sa trabaho po ang prioridad dahil yun po ang pinapangalagaan ng batas. Bakit po? Sheer inequality. Lubos na hindi pagkakapantay-pantay ng employer at employee. Regular employee ang default. Kailangan patunayan ng employer na kinuha ang manggagawa para sa isang proyekto lang at dapat tukoy yung pagtatapos ng proyekto o undertaking sa oras ng pagkuha ng manggagawa muli pakitandaan po ulit-ulitin natin ito at the time of engagement oras ng pagkuha dapat po may proyekto at dapat pantay na nakipagkasundo ang partido at walang depekto ng pagpayag defects of consent or vices. Yan po yung nasa civil code natin. No? Violence, intimidation, undue influence, mistake, fraud. May tiyak po na kahulugan ang mga yan. May legal po na, na definition. Hindi po pwedeng to assist yung nakalagay doon sa kontrata. Hindi pwedeng compartmentalize ang mga gawain Pangalawa, kung sa simula palang regular employee na ang manggagawa, nakalakip na po ang katatagan sa trabaho. Kung matapos magsimula ng regular employee, pinapirma siya ng project employment contract. Hindi magbabago yung status niya. Hindi siya magiging project employee. Regular pa rin siya. Pangatlo, kahit nagsimula ang manggagawa bilang project employee, pwede siyang maging regular employee. Mahihinog, mararipen yung status niya. Kung patuloy siyang kinukuha, tuloy-tuloy, continuous rehiring, kahit natapos na yung proyekto, at mahalaga at kinakailangan, vital, necessary, and indispensable ang gawain ng manggagawa sa negosyo o kalahalan. Pamilyar po ba opo yan po yung unang kategorya ng regular status necessary or desirable hindi magiging regular employee ang project employee kung kinuha siya bilang project based at walang pinakitang hangarin o layunin or desire yung employer na tratuhin siya bilang continuous resource ano yung continuous resource na yan work pool Halimbawa po, para malarawan ko yung work pool, lilipat tayo dito sa pang-apat. Okay, hey, work pool. Halimbawa, ang, ang employer, meron na siyang uh, grupo ng mga tao na doon na lang siya bumubunot ng i-assign ia niya sa mga proyekto niya. Okay. So, ilarawan ko yan mamaya. Ilarawan ko, paliwanag ko muna itong pang-apat no work, no pay ang mga construction worker na regular employee kung on leave sila. Paano on leave? Halimbawa, kung sobra ang mga manggagawa, malaya ang employer na piliin kung sino ang kukunin para sa mga proyekto. At kung sino ang on leave. Okay, larawan ko na yung on leave. Si manggagawa Juan at manggagawa Pedro. Kinuha sila ni employer para sa project A. Natapos si Project A. Project B naman. Ang kinuha lang si Juan. Hindi po kinuha si Pedro. Project C. Si Pedro naman ang kinuha, hindi si Juan. Yun yung work pool. Work pool na kabilang si Juan at Pedro. Ngayon, on leave, ano ibig sabihin nun? Para sa Project B, Sino po ang may sweldo? Ang kinuha po si Juan, hindi si Pedro. Ang may sweldo po si Juan. Si Pedro on leave. Project si naman. Sino po may sweldo? Si Juan o si Pedro? Muli si Pedro po yung kinuha para doon. Ang sagot po si Pedro. Bakit po? Kasi po siya yung kinuha para doon. Si Juan, no work, no pay para sa Project C. On leave siya para sa Project C. Kaya siya no work, no pay. Panglima, hindi po maaaring gamitin dahilan na hindi sinumite yung termination report sa Dole Field Office. Hindi po yan pwede gamiting dahilan para sabihin, Ops, dahil hindi mo na sumite yan, Regular employee na ako. Isa lang po yung batayan para maging sukatan ng NLRC, ng labor arbiter. Labor arbiter muna. Tapos NLRC, Court of Appeal, Supreme Court. Isa lang yung uh, punto na ikokonsidera para malaman kung project employee ba kayo o regular employee. Okay. Apply po natin. Uh, nakalagay po sa Certificate of Employment, Electrician 3, 15 years. Ang nakalagay po doon, Contractors, Employee per Project Basis. Payslips, 2001 hanggang 2010. Memoranda, 2008 hanggang 2013 na abisong malapit ng matapos yung construction project. Services will be terminated. Notified accordingly for a contract sasabihan siya ulit kung kakailanganin muli ang kanyang serbisyo. Isang project employee agreement lang yung meron. 2013 hanggang 2014. Yung mga kasunduan bago nun wala. Project employee po ba siya? Sige po, pakilagay po sa comment section, timestamp, sagot. Oo, hindi. Five seconds po. Salamat po. Ang sagot po dito ay hindi siya project employee. Employer po ang dapat magpatunay ng project employee. Dapat ipakita na employer yung employment contracts. Bakit po employer ang may burden? Security of tenure po ang pinapangalagaan ng batas. Security of tenure, katatagan sa trabaho po ng manggagawa. ang patakaran natin sa ebidensya, patunay, no? He who alleges, she who alleges, ang siyang nag-aaliga, siya ang dapat magpatunay. Yung mga memoranda naman, lumabas yun nung patapos na yung proyekto. Hindi yon nilabas nung panahong kinuha yung manggagawa. Dapat at the time of engagement hindi masusunod yung nakalagay sa Certificate of Employment. Muli po, bakit? It is the law and not the parties that determines the relationship. Okay, repeated rehiring to. Sunod-sunod na pagkuha. Hindi lang repeated pala. Sunod-sunod eh. Continuous. So, kung continuous rehiring, pinapakita niya na mahalaga at kinakailangan ng trabaho sa construction business. Ano po ang employment status ng manggagawa? Sige po. Uh, employment status, hindi siya project. So, anatitira na lang. Regular, fixed term, seasonal, casual, probationary. Ulitin ko. Regular, fixed term, seasonal, probationary, casual hindi na project. So ano po ang employment status? Pakisagot po ulit yung timestamp at yung sagot po ninyo. 5 seconds. Maraming salamat po. Ang sagot po dito ay regular employee. Muli, yung continuous rehiring po eh. Kaya kahit na nagsimula man siyang project employee, siya ay naging regular employee na. Paalala, dagdag diskusyon lang po ito. Kasi simula sa pool, hindi po napatunayan ng employer na project employee lang siya. Kaya default po, di ba? Ang default natin, touring na regular employee. Bakit po katatagan sa trabaho ng manggagawa ang pinapangalagaan? Security of tenure. Okay. Kung hindi naman po construction, ilarawan ko rin no, yung kaso para dyan. Dapat patunayan ng employer na muli yung burden nasa employer. Dapat tukoy yung tagal at sahop, duration and scope of the work. Nung panahong kinuha ang manggagawa at the time of engagement at dapat meron ngang proyekto. Okay. Hey, Low grads. Low graduates. ACT project. Ito po yung nakalagay sa kontrata, no? For the duration of the project, ang nakalagay. Which is expected to be completed after a maximum of five years. Yan po yung mga b-aring ba basehan para i-terminate tanggalin sa trabaho nakalagay sa kontrata po July 2, 2013 matatapos yung kontrata hindi yung proyekto yung kontrata pero hindi naman July 2, 2013 yung completion date nila may mga May pa lang tapos na meron naman pong umaabot pa ng sumunod na taon 2014 isa lang po yung completion date na July 2. Nakalagay po sa kontrata ACT project. Pero pinagtrabaho sila sa Bloomberg project. Hindi naman po nakalagayin sa kontrata nila. At hindi sila pinapirma ng bagong kontrata. Project employee po ba ang mga manggagawa sa kasong ito? 5 seconds po. Oo, hindi. At yung po timestamp sa comment section po, please. Maraming salamat po. Ang sagot po ay, hindi sila project employee. Kailangan patunayan na kinuha sila para lang doon sa proyektong nakalagay sa kontrata. At dapat inabisuhan sila sa inabisuhan sila ng tagal at sakop ng proyekto nung panahong kinuha sila. Pinagtrabaho sila sa Bloomberg Labas na yun doon sa kanilang undertaking, doon sa act project. At kung talagang project employee sila, dapat pare-pareho yung completion date nila. Okay, dalawang kahulugan pumuli ng project. Construction, yung first example. Yung pangalawa, nagpatayo ng bagong planta, expansion project, bagong headquarters. Sa parehong kaso, dapat good faith hindi pwedeng bad faith o backstab yung pagturing na project employee sa manggagawa. Hindi po pwedeng gamitin ang project employee status para iwasang sumunod sa mga batas para sa mga manggagawa. Labor laws. Kung malinaw sa mga pangyayari, facts na pinataw ang mga period, yung mga nakalagay sa kontrata, limbawa, para pigilin ang manggagawa na makamit ang katatagan sa trabaho, isasantabi po yung kontrata dahil po labag sa pampublikong patakaran. Seasonal. Ayan, nabanggit ko na po kanina yung regular seasonal employee, panahong kinukuha taon-taon. Nakalib lang sila pag off-season. 'Yun talagang seasonal employee, isang panahon, isang season lang at tumatagal lang yung trabaho kasabay nung season na yon. CBA, may kahulugan na regular employee o regular seasonal employee. CBA collective bargaining agreement, ang tanong, susundin ba ang employment status na nasa CBA? Review po ito, no? Sige po. ah uh, paki-komento po. Oo, hindi. Tsaka po yung timestamp. Sabi ko nga po review na ito eh. Ano po ba yung leksyon po natin sa simula? Batas po at hindi kontrata ang tumutukoy sa relasyon ng manggagawa at employer. It is the law and not the parties. Kaya po hindi batas pa rin po masusunod. Dagdag facts, dagdag kwento. Ito paulit-ulit silang kinuha. Kahit off-season, labas ng panahon, labas ng season. Sabi ng employer, naks, magnanimous, kagandahang loob. Kaya lang niya kinuha yung mga manggagawa para magtrabaho off-season. So, seasonal employees po ba sila? Oo, hindi. Sige po, five seconds. Timestamp, tapos po, oo o hindi. Okay po, salamat. May pangalawa po ang tanong. Regular seasonal employees po ba sila? Yung regular seasonal employees, yung every year, kada taon, sila po yung kinukuha tuloy-tuloy? Hindi, tuloy. paulit-ulit pala? Paulit-ulit, repeated, taon-taon? yun nga lang, may bungi. So off-season, wala silang trabaho. Pero do sa season, bawa rice planting season, taon-taon sila yung kinukuha. Regular seasonal employees po ba sila? Pahilagay po, oo, hindi. Oo, regular seasonal employee. Hindi, hindi po sila regular seasonal employee. At ito pong timestamp ngayon. Five seconds po. Maraming salamat po. Ang sagot po ay, hindi sila seasonal employee. Hindi rin sila regular seasonal employee. Kasi pinagtrabaho sila off-season. Kaya dapat, anong employment status nila? Kailangan pa bang i-memorize yan? Sige po, pahisagot uh, Time stamp po, tas yung anong employment status. So, hindi season standard so, po ba sila? regular project fixed term probationary casual 5 seconds po Salamat po no Ang sagot po ay regular Pero muli anong kategorya 1 or 2 necessary or desirable po ba o at least 1 year one or two. Pahilagay po sa chat uh, sa comment section. Pati po yung timestamp ngayon. 5 seconds po ulit. Salamat po. Ayan, ayan po yung pagpipilian. Sige po. Para patas, 5 segundo po ulit. Pahilagay po one or two. Tapos po timestamp. Salamat po. Ang sagot ay pangalawa. Okay, kasi ang ang ginamit dito na doktrina ay yung yung unang hasyenda na kaso kanina. Tsaka yung Quintanar, yung Coca-Cola. So repeated rehiring ay ebidensya ng pagiging regular employee sa ilalim ng pangalawang kategorya. Yan yung may tanning o time limit. Habang nag exist pa rin yung gawain na yun. Habang may ganoong gawain. So, nauna ito dun sa Manila Hotel na kaso. Yung regala, no? Pakita, balikan lang po natin, no? Kasi yung ruling doon sa regala, 2020, yung uh, Universal Rubina, 2018. Ito, 2020 dito sa ilalim ng unang kategorya necessity so ayan balikan lang po probationary kung hindi pa alam ng employer sa probationary employee sa panahong kinuha siya at the time of engagement ang mga makatwirang batayan para maging regular employee siya dapat ituring na regular employee simula pa lang yung kinuhang probationary employee. Kaya para maging tunay na probationary employee, dapat ipaalam ng employer sa kanya ang mga batayan para maregular siya noong panahong kinuha siya. Dapat pareho. Kung wala po ang isa, regular employee na yan. Regular employee na po kayo. Hindi po kailangan ibigay lahat ng dokumentong naglalaman ng mga batayan kung Halimbawa, tinalakay naman po yon sa training kung saan sumali at lumahok yung probationary employee. Kailan dapat ipaalam po? Day 1 pa lang. Pero hindi po stricto ang korte natin. halimbawa, inabisuhan na po ang manggagawa na dadaan siya sa lo dadaan po siya sa performance evaluation sa takdang panahon. Yun, substantial compliance na daw yun ng pagpapaalam ng batayan para ma-regular siya. Paano kung may gap ng tatlong araw? Nagsimula po kayo magtrabaho day one. After three days, so day four. Day four pa lang binigay yung mga dokumentong batayan para ma kayo. Sabi ng korte, katawa-tawa naman kung sasabihin tinanggalan siya ng due process dahil may three-day gap sabi ng korte, sapat na panahon na yung may pagitan ng tatlong araw. Probationary employee ka pa rin. Ano yung mga batayan para maging regular? Nakalagay po yan sa kontrata, halimbawa. Ito po. Yung kaso dito, nakalagay, third month to determine employee's ability to carry the tasks assigned, assess culture fit and consideration to other growth areas of the employee prior to regularization, fifth month of employment, to fully determine employees' overall performance and output, including but not limited to improvement on the growth areas of the employee. Tasks, overall performance, output, keywords. Ano po ang nakalagay doon sa kaso? Nilagay yung PTI numerical exam. Score niya 6 lang. 10 blanko. Verbal exam, 19 out of 50. So, pinagtest siya. At pinagsulat din siya, no? Uh, asked to write about herself where she saw herself. Sabi ng HR, questionable yung mga sagot mo. Pinag-draft siya. Pinaggawa siya ng memorandum, memo. Peppered with grammatical errors and erasures. Kaya sabi na HR, questionable. Tapos ito yung mga rating niya. BA below average or A average. Tumanggi ngayon yung employer na gawin siya regular. Ang tanong, tama ba yung employer? Hey, test scores. Ha? Test scores. Eh dito sa kontrata, wala naman nakalagay na test scores. Yung numerical exam, verbal exam. O yung pinasulat siya ng memoranda, memo. Sige po, 5 seconds. Oo, hindi. Uh, tapos po yung timestamp. Maraming salamat po. Ang sagot po natin, ang sagot po dito ay It is within the exercise of the right to select one's employees that an employer may set or fix a probationary period within which the latter may test and observe the conduct of the former before the former is hired on a permanent basis. Management prerogative, malaya ang employer na isubject sa testing yung probationary employee. So yun yung halimbawa na standard. So tama ba yung employer? Na hindi gawing permanent? Oo. Tama, kasi nasa management prerogative po niya. 'Yung management prerogative, nasa saligang batas din 'yan, 'no? State policy patakaran. Hindi siya karapatan ng employer, pero state policy patakaran na kinikilala ng estado ang napakahalagang gampanin ng pribadong sektor. Muli, test of probationary employment. Kailangan ipaalam 'yung mga batayan. Pero, may mga standard na hindi kailangan ipaalam. Halimbawa, self-descriptive. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sabi nga ng isang istasyon ng radyo. Ano po yung self-descriptive? Maids, cooks, drivers, messengers. Pangalawang hindi da kailangan ipaalam. Basic knowledge and common sense yan. Ano yung basic knowledge and common sense? Adequate performance of one's duties. Ang tanong, ano ang sukatan ng adequate? 'di ba? Ano yung sapat na? Siyempre, kailangan malaman ng employer. Ano yung ibig sabihin na sapat na? Eh, meron tong kasong to. So, ibig sabihin ba yung mayiging sukatan ng sapat na, hindi na kailangan ipaalam sa kanya noong panahong kinuha siya? Program Officer for Credit Group. Yan po yung mga nakalagay sa appointment letter. Sige po. Uh, po. 5 seconds. 10 seconds. Sige po. Probationary employee po siya kinuha. Pumasok siya kahit masama pa Tinex po niya. Hindi yung superior niya, kundi kapwa niya program officer na uuwi siya. Abiso ng doktor, wag siyang pumasok ng dalawang araw. Kaya hindi siya pumasok ng dalawang araw. Nung pumasok po siya ulit, binigyan siya ng show cause letter. Magpaliwanag ka. Bakit ka nag-awol? Nalaman namang gagawa na ang mungkahi, etanggali na siya. Sabi niya sa mga superior niya, Mag-ingat ka ma'am. Attorney at hepe lang naman na NBI ang kausap ko. Kaya panibagong memo, disrespect. Hindi na nabigay sa manggagawa. Hindi nagreply sa show cause letter at dun sa memo, yung show cause letter bakit siya nag-awol, yung memo disrespect. Kaya pinadalhan na siya ng abiso na tinatapos na siya. Tinatapos na ang kanyang probationary employment. Tanggal na siya. Sabi niya, code of ethics merely enumerates the virtues. Ang mga birtud na dapat sundin ng stakeholders ang implikasyon, pahiwatig. Hindi naman sinabi na isa sa mga batayan para ma-regular siya ay respeto. Kailan pa bang ipaalam sa probationary employee na batayan ang respeto? Bakit po mahalaga yung tanong na yan? Kasi di ba po, dapat ipaalam ang mga batayan para ma-regular siya. Kung wala yan, kung wala ang isa, hindi na siya pwedeng ituring na, re probationary employee dapat ang turing po sa kanya regular employee so kung hindi kailangan ipaalam naman ang respeto pwede siyang tanggalin dahil nabigo siyang makamit ang mga batayan para maging regular project a project probationary employee pa rin ang turing sa kanya pero kung kailangan ipaalam ang respeto bilang batayan dapat siyang ituring na regular employee kailangan sumunod sa proseso para sa tag pagtanggal na regular employee. Hindi na po yan sakop ng aking lecture ngayon, yung proseso para sa pagtanggal na regular employee. Ngayon ang tanong, kailangan ba ipaalam ang respeto bilang batayan? Sige po, 5 seconds, oo hindi at yung pong time stamp ngayon. Anong parte na po ito ng video? Salamat po sa pagsagot sa mga sumagot. Ang sagot po ay hindi na kailangan ipaalam sabi ng Korte Suprema. Time limit not more than 6 months. Hanggang 6 na buwan lang po. Except maliban na lang. Ganyan po ang batas natin. General rule, exception. General rule, exception. Una kung mas mahabang panahon ang nakalagay sa apprenticeship agreement. Apprenticeship. Pero hindi po lahat ng trabaho pwede kumuha ng apprentices. Meron tong listahan. Kaya kahit nakalagay sa apprenticeship agreement, mas mahabang panahon, sabi natin one year, kung hindi apprenticeable occupation yon, hindi pwedeng ipa-trabaho sa apprentices ang masusunod pa rin yung anim na buwan. Hanggang anim na buwan lang ang probationary period. Ang nakalagay po sa labor code, dole ang may listahan ng apprenticeable occupations. Pero po ngayon, dahil sa TESDA law, TESDA na, na po ang may listahan yan. Pangalawa, anim na buwan dapat, maliba na lang kung alin sunod sa patakaran, company policy ng employer, o kinakailangan sa katangian ng trabaho ang burden po para patunayan ito nasa employer ulit. Bakit po security of tenure katatagan sa trabaho ng manggagawa ang pinapangalagaan nat ng batas? Sabi sa inyo pa ulit-ulit po yan eh. Probationary pit boss supervisor. Online casino gaming. 6 months, 19 June to 18 November matapos pa yung unang kontrata, inextend ng tatlong buwan. Yung rating niya satisfactory para doon sa unang kontrata. Probationary employee pa rin po ba siya? Oo, hindi. Pahilagay po sa chat, sa comment section, pati po yung uh, timestamp. Maraming salamat po. Probationary employee pa rin po ba siya? Ang sagot ay, hindi Yung probationary employee hanggang 18 November lang. Wala nang i-extend kasi satisfactory, kapuri-puri yung kanya rating. Dahil nahamit na niya yung satisfactory rating, nakamit na niya yung batayan para maging regular nung November 18 pa lang, nung pagtatapos ng unang kontrata pa lang. Dahil doon, dapat na siya ituring na regular employee after six months. Wala nang period, wala nang probationary period na papalawigin kasi tapos na. Pangatlo, teaching tatlong taon, anim na magkakasunod na semestre o siyam na magkakasunod na trimester. Yan. Yan yung kaso ng pit boss supervisor yung sa online gaming, online casino. Kung papayagan magtrabaho ang manggagawa pagkatapos ng probationary period, dapat na siya ituring na regular. Full-time faculty lang ang pwedeng dumaan sa probationary status. Bakit po? Yan yung nakalagay sa Manual of Regulations for Private Higher Education, CHED. So pang colleges and universities po ito na private yung nakalagay po doon, kung halimbawa, matapos ng full-time academic personnel ang probationary employment, matatamu niya ang regular or permanent status. Siya lang. Full-time lang. Pwede. Kung part-time kayo kinuha, kahit itawag na probationary yung kontrata nyo, hindi po mahihinog, hindi magra-ripen yung kontrata, yung employment status nyo, to regular to full time after 3 years matapos po ang tatlong taon kung part-time lang po kayo ang trato po fixed term so fixed term every year so 1 year fixed term 2 years fixed term 3 year fixed term after 3 years year 4 fixed term pa rin pag part-time pag full-time probationary yung year 1 year 2 year 3 pag satisfactory na, nakamit nyo na yung batayan para mag regular year for regular. Ahayo. Yun ang full time. Fixed term. Wala po ito sa labor code. Sa halip, ito po ay galing sa civil code. Brent School versus Zamora. Athletic Director ng Brent School, 1971. Wala pa po labor code, pero may civil code na. Yung civil code noon, 1971, yun pa rin yung civil code natin ngayon. Nakalagay sa civil code obligations with a period. Panahon. May, hindi panahon, may taning. May period, may taning. Yung panahon, i-reserve natin yung term na yun para sa season. Para hindi tayo pumalito. Fixed term, may period, may taning. 1974, pinasa ang labor code uh, nagkaroon ng maraming pagsusog amendments batas pambansa bilang 130 tinanggal yung employment for a fixed period pero sabi ng Korte Suprema pinapayagan pa rin ang fixed term employment dahil sa civil code Halimbawa po ng fixed term, si Ferrers. Tapos na ang kontrata kapag napaso na ito. Hindi kinukonsiderang renewed ang kontrata kung may dahilan naman para sa pagkakaantala o late na pagpapababa ng si Ferrer, Natapos yung kontrata, nasa gitna ng dagat. Alang namang i-drop off sa dagat. Kung may valid na dahilan para sa late disembarkation, hindi po itinuturing na renewed yung fixed term contract. Balikan natin yung pangidinan. Ito yung sa poultry plant. Bakit po natin babalikan? Kasi kulang na po ito. Nilinaw na po ng Korte Suprema na may mga dagdag requirement para maging fixed term. So, ito yung, naman yung regala, no? Okay, unang-una, day certain. Dapat tiyak yung araw para sa simula, para sa katapusan. Date of effectivity, date of expiration. Hindi po pwedeng puro date of effectivity lang. Dapat nakalagay din yung period of expiration. Kailan ba mapapasok yung kontrata? Ito pa, mas mahalaga. Dapat maalam at kusang loob na ayunan knowingly and voluntarily agreed upon ang fixed term na trabaho. Walang puwersa, pamimilit o hindi wastong panggigipit violence, intimidation, undue influence, at wala pang ibang depekto sa pagsang-ayon. Muli, civil code po ito. May technical na definition, may legal po na definition. O, satisfactory na lumilitaw na nakipag-ugnaya ng pantay sa isa't isa ang employer at empleyado na walang moral dominance na ginamit ang employer sa empleyado. Ano po ang ibig sabihin itong 1 and 2? Equal footing. Pantay. Kung dahil sa natatanging kasanayan o dahil sa market forces, nasa pwesto yung employee, yung manggagawa na humiling mula sa posibleng employer, makipag-bargain, mas kaunting proteksyon ang kailangan niya. Ngayon, kung yung manggagawa, hindi naman siya malayang makipag-bargain, magbibigay lang sa kanya ng kontrata, take it or leave it, di niya pwedeng baguhin yung mga nakalagay doon. Hindi fixed term employment yung sitwasyon niya. Yung employment status niya. Kailangan malayang makipagnegosasyon ang manggagawa. Hindi pwedeng take it or leave it sa valid fixed term. Huwag po tayong malito ha. Kasi sinabi po dito, fixed term employment, natatanging kasanayan sa independent contractor unique skills and talents yung independent contractor hindi yan empleyado walang employer employee relationship kaya nga yung balangkas natin kanina uh wala na dito yung balangkas natin kanina nauuna yung pagtukoy kung independent contractor ba o empleyado bago yung tanong na employment status sa fixed time contract empleyado may employer relationship may employer employee relationship magkataliwas kung sasabihin nyo independent contractor under a fixed term contract fixed term day certain project project kaya halimbawa na delay yung pagtatapos ng project dahil sa covid natapos yung panahon nakalagay doon sa kontrata ibig sabihin ba uh, maiging regular na siya? Hindi pa rin. Kasi hindi pa tapos yung project. Ngayon, kailangan malinaw sa kontrata na pinagtrabaho yung employee, kinuha siya, hindi pinagtrabaho. Kinuha siya at the time of engagement para sa proyekto. Season, panahon, hindi day certain. Rice planting, planting, harvesting, pagtatanim pag-aani o kaya season christmas season pasukan school season school opening season okay muli labag sa public policy ang mga kontratang pinataw uh, para pigilin makamit yung katatagan sa trabaho so titignan natin muli yung mga yung buong kwento yung mga pangyayari hindi lang yung kontrata it is the law and not the contract and not what the parties say that determines employment status. Batas, hindi kontrata, hindi kung ano ang sabihin ng partido. Okay. TV reporter para sa TV station sa Japan. Bawat kontrata niya para sa isang taon. Pero nire-renew yun taon-taon. Tumataas yung sahod. Matapos ang ilang taon na diagnose na may lang cancer. Kaya pumirma ng non-renewal contract. Sabi doon hindi na i-renew ang kontrata na huli yung huling kontrata. Matapos itong mapaso. Ano po ang employment status? Regular, project, seasonal, fixed term, probationary, casual. Pakilagay po sa chat yung timestamp at yun pong sagot niyo. Chatbox hindi chatbox comment section po sorry. Salamat po sa mga sumagot. No, ayan yung pagpipilian. Pwede pa kayo magbago ng sagot. Pakilagay po yung timestamp, tas yung status. 5 seconds po ulit. Ang sagot po ay regular employee for a fixed term. So yung fixed term, regular employee rin siya. Pero, may dagdag basihan para tanggalin siya sa trabaho. Yung dagdag na basihan na yon ay yung pagtatapos ng term, ng fixed term na nakalagay sa kontrata. Exception yung pa siya sa Brent School. Hindi yan ang general rule. Ang general rule, regular employment. Bakit po? Katatagan sa trabaho. Security of tenure. Ang nakalagay sa saligang batas karapatan yan ng mga manggagawa. Exception, kasi nga sabi ko, general rule exception, yan ang batas natin, Brent School. Kailangan, yung pinanggit uh, ko kanina, equal footing. Malayang makipagnegosasyon yung manggagawa. Malayang magbargain. Hindi siya take it or leave it. Yun ang fixed term. So, ang fixed term employee, regular siya. Pero, fixed term, may dagdag na basehan para matanggal siya sa trabaho. Okay? Kung ang manggagawa ang humiling o nakipagnegosasyon para sa tiyak na petsa ng pagtatapos ng kontrata o malayang pinagkasundoan ang fixed-term contract, hindi isasantabi ang visa ng fixed term contract. Hindi hinahadlangan ng batas ang posibilidad na piliin ng regular employee ang fixed term contract. Okay. Paguhin natin to ha. Hindi hinahadlangan ng batas ang posibilidad na piliin ng regular employee ang fixed term employment contract. Kung merong balido o valid na dahilan. Balido? May nagsasabi ba niyan? No? Ah, uh, yan yung nakalagay sa KWF, Komisyon ng Wikang Filipino Diksyonaryo. Okay. So, kailangan sundin pa rin no, yung due process o katatagan sa trabaho. Ah, due process. Kailangan sundan pa rin ang due process. Kaparaanan ng batas security of tenure, katatagan sa trabaho. Dahil may katatagan sa trabaho, kailangan kung tatanggalin sa trabaho, dapat sundin ang kaparaanan ng batas, ang due process. May due process pa rin sa pagtitigil ng maaga ng fixed term contracts of employment. Pero hindi tinalakay kung ano yung proseso kung maagang ititigil yung fixed term employment contracts in general kung may pre Bakit po hindi tinalakay yung general in general? Kasi dito may tiyak na dahilan. Okay. Yung tiyak na dahilan po dito ay disease o sakit. Espesipiko, yun pong mga patakaran ng pagtatanggal dahil sa disease or sakit. Hindi na po yan sakop ng presentasyon ko ngayon. Yan yung balido. KWF Dictionary ng wikang Pilipino. May ganyang salita. So, hindi hinahadlangan ng batas ang posibilidad na piliin ng regular employee ang fixed term contract kung may balido o valid na dahilan. At dapat pantay ang parehong partido. Dapat yung employee ang nakipagnegosasyon nun. Bargain. Hindi take it or leave it. Okay, ito na po yung balangkas natin o framework. Muli ang tinatalakay natin ano yung employment status ko. Huli, casual. Huli ang casual kasi process of elimination po ito eh. Pag hindi sakop na iba pang status at hindi aabot na isang taon. Pag umabot na po yan na isang taon, hindi na po pwedeng casual yan. Telecommuting. Meron tayong batas tungkol sa Telecommuting Act. Alternative workplace, ito yung mga work from home or remote work. Hybrid work din. Hybrid, uh, pwede sa opisina ilang araw, tapos pwede sa ibang lugar, ibang araw. Naalala niyo po yung pakiyawan kanina? Ang pakiyawan po, paraan yan ang pagbabayad na sahod. Hindi po yan employment status. Ganon din po ang telecommuting. Work arrangement po yan. Hindi po yan employment status. Yan, ito na po yung balangkas natin ulit. Ito po mong kahi ko lang. Uh, wala pa pong kaso ang Korte Suprema na nagsasabing ito ang dapat sundin. Pero bilang gabay para sa inyo, para po malaman, ano ba ang aking employment status. Una, pasok po ba sa guidelines ng project? Kung opo, project employee. Kung hindi, isang season lang ba? Isang panahon. Kung oo, seasonal employee. Uh, kung hindi, probationary test naman. Kung probationary test, pasok sa probationary test, probationary employee. Kung hindi, halimbawa, sumobra na ng anim na buwan. O kaya po, hindi nasabihan kung ano yung batayan para maging regular. Kung hindi, ito na, yung unang kategorya ng regular employment. Necessary or desirable ba sa usual business or trade yung trabaho ko? Kung oo, Pasok ba sa fixed term test? Fixed term test, dapat malayang nakipag-bargain, nakipag-negosasyon. Equal footing ang employer at employee. Kung opo, fixed term, pero regular employee with a fixed term. Yung fixed term, regular status pa rin. Yun nga lang, may dagdag basehan para ma-tanggal sa trabaho. kung balik tayo doon sa necessary or desirable ba, kung hindi pasok doon sa unang kategorya na regular employment, punta na tayo doon sa pangalawang kategorya, isang taon o higit pa. Kung hindi, casual employee. Kung oo, fixed term test ulit. Kung pasok sa fixed term test, fixed term. Pero fixed term, regular pa rin yan. Kung hindi pasok sa test ng fixed term, regular employee. Tandaan lang natin no, na nagkakaiba pag regular employee under category 1, regular employee under category 2. Necessary or desirable, walang taning, uh, pag at least one year, uh, habang umiiral pa rin, habang may ganong gawain pa rin. Yan. Kaya sabi ko po eh, yung mga employment status, tinutukoy niyan yung mga magiging basehan na pwedeng gamitin ng employer para tanggalin kayo sa trabaho yung just cause authorized cause at this para po 'yan sa lahat ng status. Pero kung hindi po kayo regular, may iba pa pong basehan, dagdag basehan para tanggalin po kayo. Project tapos na 'yung proyekto. Season tapos na 'yung panahon. Casual, hindi malinaw sa batas, hindi express, pero usually tapos na 'yung at gawain kung saan kayo kinuha. Halimbawa, paggawa ng Uh, paggawa ng plumbing sa bahay o kaya yung paggawa, nagpagawa kayo ng mesa pa, uh, Pagtapos na yon tapos na Probationary, bigong makamit ang mga batayan para maging regular Dagdag basehan, fixed term date of termination o araw ng pagtatapos ng kontrata okay, Tatalakayin po sa mga susunod na lecture no Hindi na parte ng lecture na ito yung ibang mga basehan. Ngayon kung gusto niyo ng video ko tungkol dyan, ano ba ibig sabihin ng just cause, ano ba ang authorized cost? ano ba ang disease, ano yung proseso, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell at mag sa comment section. ODC. -O yung probationary employee, pag-usapan ko lang ano yung mga maaring, ano yung proseso para matanggal siya dahil nabigo siyang makamit ang batayan para maging regular. Alinsunod sa kontrata, tunay at good faith, hindi pwede bad faith, backstab, walang diskriminasyong pinagbabawal sa batas. Written notice within a reasonable time. Nakasulat na abiso sa loob ng uh, makatwirang panahon mula sa effective date of termination hindi nakalagay ko ilang araw yung reasonable time. mang araw ba? Sampung araw? Wala. Hindi pwedeng text-text lang. Lalo na kung yung text na yun pinadala limang araw matapos siyang sabihan orally na tinatanggal na ang probationary employee. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell sa ilalim. No? Bago yung comment section sa description uh, panoorin ang iba pang mga Emir's Biten o Balik Tanaw sa end screen may mga nakalink na video na tungkol pa sa batas merong dalawa doon tungkol sa mga manggagawa pa una-una may karapatan ba tayong mag work from home o remote work o magtrabaho kahit saan may karapatan ba ang mga manggagawa na tumangging magtrabaho sa opisina lalo na ngayon na balik na tayo in the workplace balik na tayo sa uh, opisina eh nakawalang gana kasi traffic eh tas mahal pa yung pagkain bibili pa tayong pagkain na tanghalian may karapatan ba tayong mag work from home isa pang video para naman sa mga health worker alam naman natin ang mga health worker natin lumalabas ng Pilipinas para doon magtrabaho so bakit sila umalis na Pilipinas at ano yung mga dapat gawin para hikayatin silang manatili dito sa bayan natin. May mga iba pang video tungkol sa batas. No, yung, yung huling dalawang video nakalagay sa end screen. No, hindi ko na i-describe ide random na lang yan. Suportahan ang Emirs B10 sa Patreon, sa PayPal o Crypto. Nasa uh, description at nasa comment section yung links. Yan yung avatar ko. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa aking avatar. Hindi ko masyadong nagamit ngayon. Uh, supportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. At huli, nasa Odyssey din ako. Uh, nasa description din ang invite link. So, salamat po sa inyong lahat. Uh, magkita-kita po tayo ulit sa susunod. Hanggang sa muli at ingat po.